Dear love, naranasan mo na bang mamangha sa isang taong grabe kong magmahal? Tapos ilang beses nang niloko at iniwan. Pero yun pa rin ang taong gusto niyang makatuluyan. Buti na lang mahal ko tong best friend kong ubod ng rupok. Dahil sa kanya, para tuloy gusto ko na lang maging single. Unti na lang, mawawalan na ako ng paniniwala sa pag-ibig. Sa ilang beses na heartbreaks na pinagdaanan niya. Kung hindi ko nga lang tumataling na kaibigan, matagal ko ng NFO. Sa tuwing magkikita kami, iisang lalaki lang talaga ang lagi at laging sigaw ng puso, isip, bibig at buong pagkatao niya. Tony, Bessie, pasensya na late ako. Promise, traffic lang talaga. Oo na, sige na, umupo ka na. Sakto, parating na rin yung order natin. In-order ko na para naman saktong nandito ka, kakain na tayo. Thank you, Tony. Heto, dala ko yung Christmas gift ko sa'yo. Sorry, hindi na ako nakapunta sa inyo kasi sobrang busy din sa bahay. Di ko akalain na may reunion both sides. May reunion sa side ni Mama, meron din sa side ni Papa. Tapos, yung mga kapatid ko din nag-aya ng getaway na kami-kami lang. Sobrang naging busy ang holiday ko pero masaya naman. Ikaw, kumusta ang holiday mo? Ayun, medyo naging busy rin kami kasi alam mo naman, specialty ni Mama ang pansit palabok. Ang daming order pero mabuti at nakapag-celebrate din kaming lahat. Kaya masaya din kahit papano. Kahit ito na yung una naming Pasko at bagong taon na malayo si ate. Nakakapanibago rin pero nailaos naman. Thank you nga pala dito sa gift mo ha. At akala mo ikaw lang merong gift? Meron din ako. O eto, for sure magugustuhan mo yan. Uy! Wow, nag-abala ka pa. Thank you, Tony. Kamusta ka na pala, Rosh? Nakahanap ka na ba ng work? Ayun na nga. Mag-iisang taon na akong walang trabaho. Grabe, hindi ko kinakaya. Sobrang bored na ako sa bahay. Mabuti na lang at bunso ka no? At walang responsibilidad sa buhay. Ano ka ba? Ang hirap din naman kasi na broken-hearted tapos nagtatrabaho. Hoy, Rosha, huwag mo akong simulan. Tatakpan ko yung tenga ko pag narinig ko na naman yun. Maki! Ito na naman siya! Ikaw naman? Para namang wala kang naging first love. Rosh, usad-usad din. Alam mo namang may girlfriend yung Maki mo. Asadong-asado ka pa rin. Hindi ko talaga makalimutan Mahal ko talaga. Mahal ka ba? Dati yun. Ngayon, ikaw ba ang kasamang mag-celebrate ng Christmas at New Year? Di ba yung new girlfriend niya? Yung new girlfriend, nakamukha ko rin. Oh, di ba? Agree ka. Hahanap na lang ipapalit sa akin yung copy-paste ko pa. Halatang-halata naman masyado si Maki na in love pa siya sa akin. Rosh, bestie, hindi ko alam kung sasakyan kita sa mga delusion mo, girl. Pero 2025 na. Mag-move on ka naman kay Maki. Oo na. Mag-move on na nga. Pero sa tingin mo, Tony, sila na ba talaga forever? Ako, tingin ko magbe-break sila. Kasi kilala ko yung ex mo Red flag yun Oo nga pala. Ayos! Buti pinaalala mo sa akin na red flag yun. Ako lang ang nakakatiis doon. Kasi ako talagang nagmamahal doon ng totoo. Kaya baka nga mag-break sila. At masaya ka pa talaga? Ay, di pala ako pwede magsaya. Mas malakas ang kutob ko na sila na talaga. Never naman akong pinost ni Maki sa social media. Hindi naman niya ako ganun ipagmalaki. Tapos kita mo? Ang dami nilang mga lugar na napasyalan. Sa akin kung hindi samgyupsal, coffee shop. Kung hindi coffee shop, samgyupsal. Coffee shop, samgyupsal. Eto na naman tayo. Si Maki na naman ang topic. Bestie, sorry na. Hindi pa kasi talaga ako makamove on sa kanya. Anong gagawin ko? Wala. Hayaan mo lang ako na mag-rant ng mag-rant. Hindi naman ako naghahabol, di ba? Sus, parang hindi ka makakapaghabol. Ikaw nga ang blinak, pati ka mag-anakan niya. Naka-block ka pa. Shucks, nakakahiya. Halatang-halata ba na patay ako sa kanya? Obvious na obvious. So si Maki lang talaga ang topic natin ngayon. Baka naman kaya hindi ka makahanap ng trabaho, hindi ka naman talaga naghahanap. Huy,
Anong hindi naghahanap? Mataas na ang standard ko, no? Nilolobol kasi ako. Sus, siguraduhin mo Usad-usad din tayo, bestie. Oh, yan na pala order natin. Tara na, kain na tayo. Sakto, gutom ako. Tara, kain na tayo. Tsaka yung maki-maki na yan makinig ka sa akin. Oo na, makikinig na. Oy, bestie, bakit ka napatawag? Ano yan? Nagpiprito ka? Oo, nagluluto ako. Turn off ako ng camera, Naka-loudspeak naman. Bakit ka ba napatawag? Break na sila! Ano? Sino? Si Barbie tsaka si Jack Roberto. Ay, oo, alam ko na yun. Break na yon. Hindi! Break na sila! Sino nga? Break na si Maki at Kyla! Ano? Break na sila! Ang gandang balita! O ano naman ngayon kung break na? Anytime to enter! Wait, ano? Hoy, sinasabi ko sa'yo, huwag kang babalik, ha? Babalik ako, syempre! Rosh, seryoso ka? Kaya pala hindi ako makamove on. Kasi darating pala yung pagkakataon na to. Sabi ko na magbe-break din yung dalawa na yan. Kasi red flag yung ex mo. Kung ako sa'yo, tawagan mo si Kyla at damayan mo. At teka nga, paano ka naman nakakasigurado na break na nga? Bakit? Nag-stock ka ba? Akala ko ba tapos na yung pag-i-stock mo? Paano ka talaga uusad niyan? Ganito kasi, bestie. Basta bigla lang siyang pumasok sa isip ko. Bigla ko lang naisip si Maki. Anong bigla? Lagi mo kayang bukang bibig yung ex mo. Makinig ka kasi. Oo na. So, pumasok siya bigla sa isip ko. Tapos, ayun, sabi ko, ay, stock ko nga. Tapos nakita ko na wala na yung mga picture nila ni Kyla sa social media nila. Tapos, tinignan ko rin kung nakafollow pa yung mga kaibigan ni Kyla kay Maki. Confirmed. Hindi na. Okay. Anong gagawin mo? Alam mo na yun. So, bigla ka na lang ulit susulpot sa buhay niya? Siyempre! Bakit hindi siya ang hayaan mong bumalik sa'yo? Bestie, siya lang naman ang nawala ng feelings at pagmamahal sa akin, kaya bakit siyang babalik? Ako yung nanatili at mahal pa rin siya, kaya ako dapat ang bumalik. Ay, naku. Pasalamat ka, kaibigan kita. Pero girl, sobrang delulu mo. Hayaan mo lang akong umasa at maghabol ng maghabol hanggang sa mapagod ako. Ang tanong, mapapagod ka ba talaga? Che, sige na nga, magprito ka na lang dyan. Tawagan ulit kita. Basta, this is the best year ever! Akin ang 2025! Oy, pairam ako ng March 24, 2025. Kasi birthday ko yon. Huwag mong angkinin yung taon. Sige na! Bye! Dear love, alam kong darating ang pagkakataon na ito na matagal nang pinakahihintay ng kaibigan ko. Ang maghiwalay ang ex niya at ang present girlfriend nito. Hindi naman kasi talaga mapipigilin ng puso sa pagmamahal. Kaya nga kahit na hindi ko man maintindihan kung bakit mahal na mahal pa rin ang kaibigan ko ang lalaking yun, ay hinahayaan ko na lang siya sa kung saan siya sasaya. Hiling ko lang ay sana maging okay na ang lahat kung sakaling magkabalikan sila. Walang kasing kulit si Rosh. Siya yung tipo ng tao na kung ano ang gusto, ay yun ang dapat masusunod. Kahit gaano pa ka-imposible. Kahit gaano katagal. At ayun nga, muli niyang pinatunayan. Oo, nagkabalikan sila. Bestie, babe. Mag-usap naman kayo. Huwag niyo namang gawing awkward yung sitwasyon. Bestie. Aba? At umiiling-iling ka pa. Hindi kasi ako makapaniwala na kayo na naman. Ikaw, Maki. Anong plano mo? Bored ka na naman. Tony, sorry na. Kalimutan na natin yung nangyari. Ito, bumalik naman ako. Bumalik ka ba dahil nakulitan ka lang kay Rosh? Huy! Bestie, maniwala ka. Siya yung unang nag-reach out. Bakit ka nga nag-reach out, Maki? Kasi malungkot ka? Hindi.
Kasi na-realize ko na si Rosh lang ang mahal ko. Eh kung mahal mo, bakit mo iniwan? At 2 buwan lang, pinalitan mo agad. Babe, sorry ah. Alam mo naman si Tony. Tony, ano ba? Sana hindi mo na lang sinama dito, bestie. Kung ayaw mong pagsabihan ko yung ex mo na magulo ang isip. Bestie, naiintindihan kita. Pero hayaan mo naman na mag-explain si Maki. Oh, go! E di mag-explain ka. Tony, sorry kung ang dami pang nadamay. Hindi rin kasi madali sa akin yung breakup namin. Sobrang laki nang nawala. Parang pakiramdam ko may namatay sa akin kaya naghanap ako agad ng iba. Tapos kamukha ko pa, no? Kasi di ka makamove on sa akin. Wait, bestie, ew. Talagang niro-romanticize mo pa yung rebound. Ikaw, Maki, ha? Yung dadamay ka pa ng ibang babae. I'm really sorry. I was lost. So anong intention mo kay Rosh? Bumalik ako kasi mahal ko ang kaibigan mo. At maniwala ka, ginagawa ko ang lahat para bumalik ulit yung tiwala niya sa akin. Pati tiwala ng pamilya niya. Lalong higit yung parents niya. Bestie, promise. Ginagawa niya talaga. At ikaw, ang saya-saya mo, ha? Bestie, masaya ako kasi siya yung bumalik. Akala ko nga ang gagawin niya lang. Ia-unblock ako sa social media pero... Pero, dinaan ko sa tamang proseso, Tony. Una akong humarap sa mga magulang niya at humingi ng tawad. Humingi din ako ng permiso na ligawan ulit ang kaibigan mo. Oh, ilang araw ka lang nanligaw. Wala pang isang araw kasi... Ang rupok mo talaga, Rosh. Bestie, halos 1 taon ako naghintay ng pagkakataon na bumalik siya. Tapos, papatagalin ko? Ay nako, hindi. Masyado mong pinapadali. Wala man lang ka-challenge. Kaya ang dali ka lang iwanan yan eh. At balikan. Tony, alam ko na hindi ako ganon kadaling pagkatiwalaan. Pero maniwala ka. Kahit na sinagot niya ako agad, promise, nanliligaw pa rin ako. Siguraduhin mo lang na hindi mo sasaktan yan, ha? Alam mo ba na nag-resign yan sa trabaho kasi iyak ng iyak sa harapan ng computer yan? Bestie, huwag mo nang sabihin yun. Huwag mo masyadong ginagawang maliit na bagay ang pakikipaghiwalay ni Maki. Hindi biro ang pag-iwan at pagbitaw. Tuloy mo namang seryoso ang pakikipagrelasyon. Mas alam ko pa nga na kung paano pakitunguhan ng tama at mahalin ng maayos yung kaibigan ko kaysa sa'yo eh. Maging lalaki ka naman, Maki. Hindi mo na dapat hinahayaan na may masaktan pang ibang tao para lang mapagtanto mo na mahal mo si Rosh. Alam ko lahat ng tao nagkakamali. Ito sana ang tandaan mo. Huwag mo nang uulitin yun kasi kung hindi, ako na mismong sasapak sa'yo at pipigil dito sa kaibigan kong ito na ewan ko ba kung ano yung nakita sa'yo? Bestie naman, huwag ka namang buwisit na buwisit. Kalma. Ikaw kaya ang kumalma. Ikalma mo yung puso mo. Babe, tama naman talaga si Tony. Hindi ko talaga deserve yung second chance na to. Pero maraming salamat, babe, ha? Kasi pinagkatiwalaan mo ko. Pangako, hindi kita iiwan. Oh, bestie, narinig mo yon? Narinig ko na yan dati pero iniwanan ka niyan, di ba? Bestie! Oo na, sige na. Magmahalan kayong dalawa, ha? Ikaw, Maki, umayos-ayos ka, ha? Yes, ma'am. Thank you, Tony, ha, sa tiwala. O, sige na. Kumain na tayo. Ano, happy ka na para sa akin, bestie? May magagawa pa ba ako? I love you, bestie! Mahalin mo sarili mo. Sus, happy ka lang para sa akin eh. Oo na, tara na. Kain na tayo. Dear love, nakakamangha talaga ang pag-ibig. Biruin mo kahit na iniwan si Rosh ng lalaking yun, ay buong puso pa rin niya itong hinintay. Wala siyang ibang ginawa kung hindi maghintay ng maghintay. Wala rin siyang ginamit na tao. Mas nagtuon siya sa kanyang sarili. Mas piniling maghilam ang sakit ng mag-isa. Kahit hirap na siyang umusad, ay pinili pa rin niya ang maghintay, ang sundin ang tibok ng kanyang puso. Kahit na para sa akin na hindi karapat-dapat pang bigyan ng pangalawang pagkakataon ang ganitong klaseng tao. Wala. Kahit gaano katagal, kahit gaano ka-imposible. Basta kapag bumalik ito, handang-handa ka ulit na tumaya. Handa na muling magtiwala at handa na ulit magmahal. Dahil kahit kailan,
ay hindi nagbago ang pangalan na nasa iyong puso at isipan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!